Tintin para sa ito. Ilatay lang natin ng maayos yung ikakasakit ng tiyan natin. I-vlog natin yung mga nangyayari bago magsimula itong mukbang. Wag na yun na lang, Mari. Alin? Box na lang. Baka hindi kita yung pagkain sa sobrang taas. Yan. Perfect yan, Day. Nakatungo dapat. O, ganyan. Tapos sa likod ng tabo. Huwag mo naman sabihin yung mga pangkalang natin. Low budget. Forward. Forward ka, sir. Sige, gusto mo maging vlogger, ah. Bakit ang hirap naman ang ganitong trabaho? Dapat nakaganyan. Yan, ganyan. Hindi. Yan. Kumain na lang tayo, no? Story na. Magbigay na tayo ng feedback sa page nila. Mapapamuray. Ayan! Dapat pala nagagalit muna eh. Ito po yung ikakasakit ng tiyan. Ikakasakit at ikaka-absent ko bukas. Ito po yan. Ito din. Pinip ko sa bakery. Bakery na mahogany pa to. Kikita to. Kaya nga eh. Oo, ang pangit. Ayan na. Huwag mo nang galawin, baka di mo na mabalik. Babalik na. Ayun, mo na. I-zoom mo. Kasi ito naman kita. Hindi ganun. Nakaslant eh. Wait. Layo natin. Yan! Ito! Podcast na? I-ganun mo konti. Ganun pa konti. Zoom mo. Ay, hindi ba ma-zoom? Hindi nga ma-zoom. Hi mga Quaker! Welcome to the Kweik Show! Ay! Yun ang kalaban mo. Naangin pala kalaban ko eh! Okay, nakarecord na yan. Ang hirap! Yan. Baka naman sa kalagitnaan, biglang gumanon. Okay! So ngayon, ito na po yung mabilis ang vlog na. Kailangan 10 minutes sa mo kami. Hi mga Quakers! Welcome to the Kweik Show! For today's show, gagawa kami ng mukbang challenge. PagmuMukbangan. Mukbang na may review effect, ganyan. Tapos may paandatorya! Diyos ko Lord. May video okay po kami, background. Hindi talagang inano namin yan, kinuha namin si Kuya. Background music namin yan. Pag natapos yung kanta, Sige. yun na, malapit na matapos. Pag natapos yung kanta, dapat mabilis ang mabilis ang mukbang lang. Maubos Tapos pag kumanta na siya, dapat kakain na tayo. Ayun na, tapos Yun na. yun na. Okay, go. Okay, let's do Ulit. this. Hi mga Quakers! Welcome to the Kweik Show! So for today's video, may bata naman. Isang pamilya po sila dyan. Yan. Ay, naka-record na. Ay! Kaya ba today? Bago matapos yung vlog natin 10 minutes lang, tapos yung preparation mga 1 hour. 2 hours. Okay na yan, game. O, game na, pwede na. Intro ulit. Huwag na mag-intro pa nga, parang 502 na nga natin intro. Okay, go. Okay, so for today's show, yung mga channel. Itataas na lang namin. Ito yung Sabi naman po yung mag-a-adjust. Ginusto mo yan ah. Tintin ah. Nakakabaliw na. Order po kayo sa kanila kasi grabe yung hirap namin. Wait lang. Tayo ginagawa, napapagod na ako. Change location. Change background. Yung intro mo no, iba na yung background ngayon. So, dito ulit. Yan. Sige, nahilo-hilo na sila. Talagang sasakit po ang tiyan namin. Kasi nahihilo na yung mga pagkain natin. Mari, gutom na talaga tayo ngayon. Talagang mukbang na to, friend. Mukbang po talaga to kasi kanina pa po kaming tubig.
mag-donate ng tripod. Ay, Okay, nako. go na. Okay na. Thank you for watching. Bumili na lang kayo sa kanila.